بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, ang mga dato gumabay, sisay ngaran ng kaya Jam'iyatul Mustaqbal al-Islami, Yesu umpungan nyo sa isang kaya Pilipinas, umpungan isa ko dinggal baksiko dawa Islamiyya. Silam na niskanusan mga bangsami isang kaya kulilingang kaya dunia. Ibarat mga bangsamisan sa Mamlaka al-Arabiya Saudiya, gusto mga bangsamisan sa Dawlatul Kuwait, saan sa Libya, saan sa Jamhuriyat Misr al-Arabiya, gusto mga bangsamisan sa Bahrain, sa Qatar, sa Dubai, saan sa diyan kanan ng balabala ang mga idamang Arab, datar Jamhuriyatul Ordon, agusan sa Sudan, aguso mga pet, kikatatagwan sa mga bangsami ang makaupuan si sadyang kay Duaranao, mana dyan kay Lanao del Sur, Agutanao del Norte. Gusto mga pada bangsa tanong matatago si sangkay mga Islamic countries, datara Indonesia, datara Malaysia, na gugyang kay Pakistan, na gusto mga mga ingid mga Muslim sa kaya dunia. So kalanglangan yun si sadyang kaya barang-barang mga country si sa abroad na katawanan ni lalayon adyang kuto kamunituran nyo sa kay programa ang kaya Mustaqbal o uman yung mga gawi kaparu sa mga oras tanong na gusto mga bangsa tanong si isang kaya malaliptas ang kaya Pilipinas. Kikatataguan si ko bangsa Ambranao. Gusto bangsa Iranon, agya isabuanan. Nayamala na sa bangsa Moro. Mananyam nakikatatago sa kaya barang-barang ang mga ingat sa kaya Pilipinas. Salam na miskanusan na sampurnayan na so mga bangsa sa kay lupa ang kaya Barm, manang kaya bangsa Moro, Autonomous Region in Muslim Mindanao. So salam o mga bangsa niyupan si sadyang kaya Marawi City. Lalayo tanong tugalawin ng Marawi City, kakagya ang tanong di pagkalipati diyan kay Marawi City, Islamic City of Marawi, na binardan kanya ground zero. Diyan kay Kalaan, sa kay Marawi City, Ugahid, na sa Marawi City na wiyag-wiyagapan si mga puso tanong. Nagwiman to na pamumuluan na diyan kay ayamanan niyan na di kang kalbuka sa kapakakasoy o Marawi City na open o kaparo na antunay ni na makakasoy sa Marawi City na tatagumpia. Mga bangsa ni na imanto na mapipia ginawa o mga Muslim sa dunia, sabab ko kaya sa gadrakatano o pista o mga Muslim, at ingaranan sa Eid al-Adha al-Mubarak sa Karaguon 2019. Na si Koreano to na
makapipiyap man aginoiran sa di kang babalingiman to o mga numanay mga minanay haji mga bangsa tanong sang kaya dunia di sila naman to di babaling at pamumuluan sa kung mga kauntriran na gusto mga ingdiran na pamumulan naman to akap po mga isang perang kung mga pamilyairan. So Sabado na pagalaon sa kung mga airport, so sa Sabado kiram na pagalaon mambu sa kung mga seaport, kita sila sa mga barko sa kaya na hajiran. Kapiyad na nan iparas o agamatan o agama Islam. Sa kanyan so agama, ayaw man niyan na mapiyay para sa agama. May pagpangandag tanong sa diyang kaya dunia, diyang kaya liyawa Europa. O ayaw man niyan nakaubali niya na agama. Kapag isa-isa, sabab sa kagya isa-isa so o kiblat tanong ron tanong pagada pumantano di sembayang nagu isa-isa so Quran tanong na isa-isa so Nabi tanong na isa-isa so ayaw niyan na di taro di kap na haji na isa-isa so di taro di kap pamuasa sabab sa mga ripno Allah na isa-isa so Tuhan tanu Rabbul Alamin. Sa mananan na katataguan sa kasigi so mga tao sa dunia sa kagamatan o agama Islam. Dito sabab ay manto na din na laon niya na agama magaan akaplaw na diya sa diyang kaya dunia. Na iman to mga ripno Allah na aya mapumagusay tano na so isa ko mapia para sa bandingan. Nagu malay-bali bandingan, nagu mandidingan-dingan o pisya katawan rakatano, babulaboron sa mga kamudan, o anda manayang TCD kasi bandingan mga ulama. Apo magusairan sa diyang kaya bandingan. Tunay niya bandingan, nag-iiso bandingan o aturan o kapangaruma. O di na guna na o kapangaruma. Yang gaya ano niyan na kapangaruma na isang mapi para sa basaw ng mga lokstano na kapakabangon sa walay. Yang gaya kapangaruma o di na kapakabangon sa walay o di na kandadarudupa nagi so isa ko unayan inyadun rakatano Allah subhanahu wa ta'ala. Di so isa ko ayamanan yan na unayan o agamatan o agama Islam. Agyang kay kandadarudupa kasi minisabab adyang kutuwa kapakalaulad dunia na gusto kapakalaulad o agamatan o agama Islam. May sabab ko kandadarudupa na pagpumakataling umang so mga buwataan ang mga suti, mga buwataan mga ulama, mga buwataan ang mga kawasa. Ayan man yan na kasuportiran sa agama. Mga buwataan, ayan man yan na mga datu pagkatanurinan sa Europa. Yun ang isabak so kapaka pangaruma na isanan ko unayan o gamatan o gama Islam. Nagugurin tanong iman to o anto na ikapakapusod o kapakaruma o di na kapaka pangunsolay si ko gamatan o gama Islam. So kapakaruma na inisuguan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kana umamatagian ini sugur katano ini panguyatian rakatano dadal manyanon so mga kalbihan anya kadaplakon. So Allah na danian terwa
iba so otamo na baron ketuon so kapakaron na kamukarna. Dan yang teruapan uba so kadatu na baron ketuon so kapakaron na kamukarna. Dan yang penterua o baso ay mananyan na ilmu na baron makaron na kamukarna tao igran niya kadakli kurso, niya kadakli diploma. Sabab sa kayib na mambu. Aso tao na lebih kapakatamukyan na pwede niya kadakli problema. Na lebih kapaka puro kadato yan na mindakal suwidakal. Na lebih kapakadakal o diploma o tao o di na degree niyan na mananyan na kaya panadaan si kumangawidakal. O gayit na so Allah na ayamu pikumpul miyan o di na pisok siyan yan o di na piyakalang kapian ron ketuon so karoon ako mukarna na diyang kutuwa kapakabangon so alay. Allahu Akbar. Hinuto na kaya Peter yananan si sa suratul Rum si ko o ayat ay kadupula wisa. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Mengurip Allah na pepandapatan tanong agyang kay mapiyay paras ayat mapiyay para sa katuruapun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi mga persi ko mga tanda iyan, mana mga tanda wallah, an khalaqalakum min anfusikum, so kiyad na niyan, padrkano, o di na inad ng kanon niyan, saya mana niyan nakaroma, darudupa padrkano, litaskunu ilaiha, kaang kano ron makalintad ang mukarnan yoron. Ito ay manan yan na isa may sa budro na swalla na inon yan ina din so darudupa padrakatano. Ay manan yan na paditano mo manusia. Kaya kutu darudupa na bunuin Allah subhanahu wa ta'ala ipernaka mukarna o babay mama. Ay man ipernaka mukarna o babay mama naroon ketuon o umanisa so kapakasended o ay man yan nakapipia o kapupuguya-guya si sadyang kaya dunia. Ilang ka din mambu alam mo na tao da karumanyan na di manan yan na sumasundod so mukarnan yan. Maalang-alang so pamikiran yan, apyay ilmo yan, apyay tamuk yan, apyay kadato yan, na magagandang yan na diyang kuto, di ka pa ka sasundod at diyang kuto kibabatog yan sa kadunya, sabab sa kaya maadaw na diyang kuto kipagpugudasaan yan ko darudupa yan. Ibarat na nimbalay ka sa mga kapia-pia walay na si Koreano kaya pasadyan na sa kabu di puno panukwalain ka sa kabu di panikwalain ka sa kabu lumyo sumul kwalain ka amya kapia-pia para sa walay nadagkanag ka apa na nalor ka karumang ka nadagkanag ka mananyang na babu o dirka dite adarudupa ka. Nada mi pagudasa ka. Nasangkot oras, nada tarudir ka sumasanap so kapya o walay ka. Datar mambu o isa ko paresan o kapaginto sa kadunya, ayaw mananyang na miya masaka sa trak ka mapiatra. Na din ka di ipalilim-balimbay sa diyang kay aliyaw lupa. Adyang ko tatrak ka mapiyay para sa trak. Ugay na kedingilan ka apad ka na darudupa ka. Nasangkot oras na magagdam ka diyang kuto
mapiyay para sa traka na di sumusundod, di matatarotob so kapipiya ginawang ko. Sabab sa kayo kadingilan ka karumang ka. Ayon na niyan na maka-over ka din ka di pagudasa si ko o mga pipiya kauyabuya. Sa mananan na igiraman ito niya kamuyan sudarudupa ami pagayon na niya taruto pa diyang kuto akababaling si ko o ay manan yan na kambawalay na niya taruto so kapaka kaplimbayin kasi ko liyaw lupa na niya taruto so din kadi kapaki musawira nagyuto ba adyang kuto aya panubon niyo man adyang kuto mga kalumbayan o di na mga wataka bubay mama matutundog kanwiran di niyo siran di mataya na di kanwiran mambu di mataya mga laksiran. Allahu Akbar sa manuto na padanan sa diyang kuto mga kalbihan o kapakabangon sa walay. Waja'ala bainakum mawaddata wa rahmah naya manan yan na biluy wallah biluy niyan sir kano ko kapaka bangon sa walay tiyaguyenon adyang kuto kakabay na gusto kakabdiye. Allahu Akbar si sadyang kuto kapaka tupiw dua kataw na miyagdamiran ko ginawairan adyang kuto miya adong kiranang kuto kakabay umanisa na kabubayan yan supdiyan umanisa na masusuat kupdiyan umanisa na dinyan ketigran supdiyan na sangkot oras na kianawanan umanisa sukap kabubayan yan ko bulawan na gusto umuntia, na gusto pirak, na gusto mga parehas sa kaya dunia. Na ayan niya kalawanon, na diyan ko to di kang ginawa yung dua kataw na gusto diran di kang kabayay. Miyali Rasul sallallahu alaihi wasallam, si ko isa ko mga sabda niyan. At diyan, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah. So at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa dunia na parehasan na ay pipupuruan parehasan si kudunya na so babay bilang tao. So ay manan yan na so babay bilang tao si ko o karuman yan na bilang tao si ko salakaw di salakaw na dia ba ito, di na dia ba ito na kailangan yan so kailangan yan so kapiyaw tabok, kailangan yan so kapiyaw bulawan, kailangan yan so kapiyaw muntia, kailangan yan so kapiyaw langlangan ng mga pipiya si sadyang kay dunia sa kiyatang ko daw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at iyan ayat pito man na parehasan ko dunia na subabay bilang tao. Na yuto ba? Inadno Allah subhanahu wa ta'ala sir kano so kang ginawai na gusto kakapdiyay. Mana asudu kataw amya katupi na dalaw nira na dikapdiyay. Dalaw nira na dikulimuay. Umanisa na dinyan doon na yaman na pakilalawanan ko kip-kip din yan ko karuman yan si kuwayamanan yan ng mga manusia. Inna fi dhalika laayatin liqawmin yatafakkarun mata-mata nagyenan at tigu Allah adyang kanan ayamanan yan nakapakabangon sa walay na pridnanan si kung mga ilot na mga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala di mapayimikiran o mga manusia, di mapayimikiran o mga oripno Allah. Giyanan
diyan kaya manan yan na bandingan tanoy manto na dahil ko mga pupuro bandingan ako mga pipiyay para sa bandingan si kuwagamatan o gamay Islam bata bula poron si kugupan na pagpamangisarapiak na gusto gupan pagpamangisalibago ang mga watatano kakailangan nila din at yang kaya bandingan. Pagkanaroon sa diyang kaya bandingan na si ko kinisuguno ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay manan yan na ayat taralbi si ko babay mama na makasambut makabangon sa walay. Diyan ko takapakasambut yan kapakakabalagan yan makabangon sa walay na mapapuno-puno ito kabarakat. Mapapuno-puno ito kamapian. Diyan ko ito kapakasambut makabangon sa walay yung tao. Ino to na ayamarayagon kalbihan na wasubabay apakasambut makabangon sa walay uli na babay mama na madakla pa ka po ang kiran buwataan. Nanbida din gusto niya takhir at yang ko takapakabangon niya sa walay sabab sa so niya langgay so kaya pakabangon niya sa walay na may ito pakapunon ang buwataan. Na ikadwa na so niya kakabalaga makabangon sa walay na miya parihalaya na ginawa niyan si ko o mga kapakasilay sabab sa kanya niya kabangon sa walay sumambut na ayaman niyan na miya din pisa niya na ginawa niyan ko kapakasilay o galapukyan ko o kahuda niya na miya kabalaga makabangon sa walay na summan sumya lang kay so kaya pakabangon niyan sa walay na matatagos kanyan si ko peligro sa diyang ko takappugintaw niyan ko kaya diyang ko takiyang bubugwataw niyan na gusto kaya diyo kaya mamaudan niyan o ubit makasilay sugal bakyan. Ikatlo na so o kapakakabalaga makabangon sa walay na pagpakasawit sa mga wata. Pagpakasawit sa mga wata ko bugrulok siran kadi brarauta datarbu o mga ari o babay sa mga wata yan. Sabab sa diyang kotua may tubod tidak nilang sa edad agus wata yan na babay na maragaraga sa wata yan na kakabubay na proton yan so inayan ko kaudan yan. Na madakla pigisi akong giraw ino aring ka ang kanan ay pagunot ka na pagpakagiraw sa kanyan at taro sa makasisinga at inak na kawatak na yun. Na dito, ang kutubo adika pakapraraw tawata gusulok siyan na isaw to kabarakat o kapakakabalaga makabaon sa walay. Misabagsan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiyawag yan so mga kamudaan. Sa katiruan niya noon sa ya ma'asyar al-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Hay tigyan amanan yan na mga umatakan mga kamudaan mana malagidro din so mga kamudaan na mga umuda na gusto mga kamudaan na mga bagwa tao o mga umat o nabitan mga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ma'asyar al-shabab na antunin ni pananaw yan si mga kamudahan na pitro yan manistata aning kumulba sa tigyan sa pagkagagar kano sa petang pagkagagar kano sa tamok akabalya mahar o pangarumanian na palyatazawwaj na gagad na tigyan mga ruma. Ito, ayaman na niyan na siyugo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga kaudaan sa kumabalaga silang makabangon sa walay. Palyatazawwaj mana pangarumang gagaan so pagkagaga
alam mo na niyan na sa betang na may kasutaw na di pa kagagal sa betang. Yuto mangurip no Allah, may kaso manguda na di pa kagagal sa betang na ipiyakaurian ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na فإن لم يستطيع فعليه بالصوم. Ay mananyan na amay ka di pa kagagasutaw sa betang na balin sa kanyan pamuasa. So ay manang utabon pamuasa na kagisuka pusa naroon di mo to sa diyang kutuwa kapaka galabag sa mga pipiya. Na so manguda na may kadipa kagagasabtang na panabnarbad mamuasa sa mga puasa sunat kagiya adun marunding ginawa niyan si ko kapaka sila'y ugal pagkiyan. Ikadwa, nakagisuka pusa na isa manan yan nakapuntang kasebar. Na manan yan na uba kadipa kagagas sa betang na sebar ka. Sebar ka pasin sa taman sa kapaka gagang ka sa kibitang ka. Yan yaman to na tugulin ang tanong adiyang ko to mga aturan adiyang ko to kapakabangon sa walay manguda o di na so mga bagwataw isa aturan yan nasusiron si ko mga bagwataw na ayang mapiyakiran na so ay mananyan na kababaliw mahariran kana ubang mapanad o di na kana ba malay mahar mateng ka so mahar o sirano to mga baisiko Islam beauty biyan to nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu sadaqi aysaru ay mananyan na yamyak kapia betang na so mabubaon so magkap udi na ay mananyan narampi sa mateng ka adaw na karguni so karguniatan to sa pangaruma. Gina ni biyentog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanabanyan biyentog so mga pupuro kat mahar. Agyang ka na nakipuro na tanto si kumahar na isa ng si ko pagpakaadun sa mga awida kalko kapagingat na isa ng si ko di maka kasabapan sa diyang kutuwa kapagpaka tanaw murala sa isang kutay nga din. Ngayon no, naigi naman ito di din sapang diyang kutuwa mahar o babay na badan na miya ngayon na diyang kuta mamagusto babay sa pulagwisiran si ko mga pamilya. Iti manggulaw lang ko datigiran na di pulagwis sa dua kataw. Pag-iamit naman na di pa kagaga sumama sa mahar na sumambuso babay na kaya sa Panginam sa baad na makalutang o kumaharian o kipupuro no mga loksyan na sang kutawras na bayan ng piyaman takso ay manan yan nakapakabangon sa walay. Yuto ikaptirwatan ron sa isaw top kasabapan sa kapkad ng kutuwa murala o kapagingat. So, miyalay po ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aktharu barakatin minan nisa ay saruhun na mahra. Ayan miya kadakdakal ikabarakat si kung mga bubay na so maguba ikat mahar. Ginan ni sama papagimbitar na miskano sa kanya mga ulamayo sa diyang kay pagtaw-tanong na bantuan tanong kibaba o mga mahar
o ayamanan yan na mga warisan tanong. Sabab sa upama ko aden bantugan ko kipur umahar ng hulaw landun nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ayat yung hulaw lan yan at yung ito kababaan ko ito mahar na gusto kalabudakap kagagaon taman sa ko mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay edad na kato nakita niyan na Peter yanon aapia sising bu putaw na ayaman na niyan nariparaduang ka kapakapangarumangkos ka. Maurip no Allah isaw to ayaman na niyan na okay ko kapakabangon solay at yang ko to mapia okay tagyaban to Rasulullah iba ba sumamahar. Ika dua na sumambu sumama na may ka matangkad yan din sa Ginoo niyan as kanyan na pangaruma na importante ron adyang ko to akapangudasan yan si ko Allah. Ipagudas yan ko Allah adyang ko to akapangaruman yan sa ayaman yan na panganinyan ko Allah ta'ala ayamat pili yan na sunod sa itugumpian yan sangkaya dunia na ayamala na itugumpian yan na wipakasurga yan si salungan na mauri. Ginan sinipang duruktan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam salatul istikhara. Ayaman yan na sambayang pantagbu sa kapumangning ka sa makapili ka sa mapya. Yanan is Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitero yan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariḍah." Igirati Rasulullah ayamanan yan na miyagdam mo isar kanu amma panadisu penggalabakan yan. Igiram yatang sa Ginoo isar kanu mapanad so penggalabakan yan na sembayang sa dua karakaat akna wa paralo. Yuto. Ayamanan yan na sunat salatul istikhara dua karakaat. Thumma liyaqul tiruan yan Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al-'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Mana niyan na turun ka ya Allah matanasakan na pumangni ako sir ka sa makapili ako sa yamanan niyang namapia misabab si ko kapuro o ilmo ka na katawan ka so diya kang katawan na gupo mga niyakor ka sa kapakagaga puun si ko pipupuruan o kaubaluin ka gaus uli na kaubaluin ka pagkagaga kulang no kad niyan wasalu kami fadlika al-azim na pumanira kandar ka bugya kong ka si ko limo ka mapuro fa innaka taqdir wala aqdir matanas kaya Allah na sakay pagkagaga na sakan idi pagkagaga wa ta'lam wala a'lam nagu katawan ka so lamon taman na sakan na diya kang katawan wa anta 'allamul ghuyub nasqa labi matao kulam lamwan umika ghaib. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه Panangko na may kamataan aska na diyang gaya punggulaw lang ko na katawin ko
na mapiarakan si ko agamako, nagumapiarakan si ko o kapupaginatawan, na gusto kabulusan akon na puning kor kaya Allah apakipiliin karakan. Ugay na agubarakatang karakampan, nagupakalbudang karakampan. Naguid na uwaya katawin ko ni Allah, na diyan kaya punggulawala na kang nadira kang mapia, si ko agamako, nagusi ko kawiyawiyaga nagusi ko pakataligoma, masa sirakon, na punin ako naka ablagang karaknay, nagublaga kong kau namambu, sa ayab ko nakarakna ukuran, na sumapia, maswat kaon mambu, ya Allah. Yinan dua ko istikhara. Sasabihin tanong mo, Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al-'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri faqdir li wa yassir li وبارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرف عني واصرفني عنه فاقدر لي الخير حيث كنت ثم ارضني به يا أرحم الراحمين. Ginan uban ulipati alangon mga bangsami, mga watani, mga baguta, mga uda, may kamatang kalidin at pangarumakano. O di nasubabay na pangaruman mampu. Na simbayang kano sa dua karakata sunat, nagpumang ninyo ko Allah, malbalwir kano to, mapiar kanwang kuta kapakabangon niyo sa alay. Nagupumang ninyo ko Allah, pakamburakat prakanu Allah sukat pakabawon niyo sa walay. Diyan ka nan salatul istikhara na nabasibong ka pangaruma. Ayaman na niyan nasiko lang wala punggulaw na mga papanad, mga importante at pagalapakan. Na magudas kasi ko Allah, nagyan ko ito ipumangin ko ng kutabi tiyatan o pangni. Ayaman piyasan apupuntagan sa salatul istikhara nasukap karabigi kugawi. Sukap karabigi kugawi sabab sagyang ko ito at tumutuga takso o pangni. Na tumutuga takso ay mananyang na puso sadyang ko ito itutumpanon si ko o miyang adun manasu Allah. Sabab sa miyali Rasul sallallahu alaihi wasallam yanzilullahu ta'ala ila samai dunya ليلة كل ليلة حين يمضي ثلث الليل الأول فيقول أنا الملك من الذي يدعوني فأستجيب له ومن الذي يسألني فأعطيه ومن الذي يستغفرني فأغفر له فلا يزال كذلك حتى يضيء الفجر. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun sa Allah si isang kanan alang ito dunia umandil gagawi andin kapakalpas o sagintas ko o yan sagintas sa paganay ko kagawi yan nandin ni karamigirun sa goy naturun Allah anal malik sakun datu nasakun mama apaar ko lamuntaran antad nitaw ako mga nirakon kabganakon naguantay tao imanto yan na kailangan yan so kabagi koron kabganakon. Yung dapat na ipakaisaya na antay mga tao mga nirakan ka terima anak no.
nami perumamman manunalo nantay tao agpakita bang rakon kat bang anakon nami perumamman manunalo nantay tao pemanganirakon sa maap perila anakon ginandit sa taman sa dikasbang officer Allahu Akbar yan ni mapiyak agpuntagan si iku salatul istikhara ginan oy tumugalin tanong sa diyang ko tayo kadua, pulo lang ng pangaruma. Ay kadua na diyang ko to kapag niyan si kubabay at pangaruma niyan. Diyan ka na nakapagilay yung mama, kubabay at pangaruma niyan. Nagyan na iputuhan o mga ulama sa ar-ru'yatu asyara'iyya. Ay manan yan na kailay kapagagama. Kailay makaayon si kuagama Islam. Uli na ar-ru'yatul masnuna. After na ar-ru'yatul masnuna na sunata kapangidaylay. Kapangidaylay o mga aroma, sikog pangaruma niyan, na sunatuto daw tumitong sangkuta fitna. Sabab sa kagis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyang gulaw lang ko hadith, ko masan niya na miyang panutuli Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Amata na Rasul sallallahu alaihi wasallam napitiro yan. Idha khataba ahadukumul mar'a fa in istata'a an yandura ilayha aw fa in istata'a an yandura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Igirati Rasulullah asumama na pengarumaan yan din subabay. Manan yan na puyag din sa lalag si kubabay akubay niyan mga Roma na ukugan yan maylay niyan so o babay udi na maylay niyan sunganin peka wiyaton sa kapangarumaan niyan ng gulaulan niyan ito mana apya ba kadun mapakaw kita mama saya manan yan na di kata nububay akailayang kasir kanyan. Nakapilatasan kas kanyan, si ko langka yan, nabusi ko buntal yan. Allahu Akbar. Sabab sa kagigyuto, adyang ko to kailay o mama, si ko pangaruman yan, na baraka. Adyang ko to ayamanan yan, na kailay niya nung karungkis sa gipon, adyang ko to kapakas lang sa maliwanag. Aw maswaton, saya manan yan, nakailan niya noon na mapangaruman yan sa makaplayok sirang pipiya na gumakaw kung ginawa sirang pipiya. Na udi yung maswat na dami bulog sa kanyan na ay manan yan na da ako nakasindit si Koreano to. So Rasul sallallahu alaihi wasallam namanya panutul Mughira bin Sya'bah radhiyallahu an apitru yan khatabtu imra'atan faqala lin nabi sallallahu alaihi wasallam hal nadarta ilayha miyaka sakna tigu Mughira na may aga ko sa lalag si ko pangarumanak na bubay. Napito Rasul sallallahu alaihi wasallam rahon ay nung ilay kas kanya napito akon ada ko mailay napito Rasul fandur ilayha ay mananyan na ilayang ka sa kanya agyang mataan agyang utakailayang ka nagyuto kagkatatap agyang ko to akapakapung ginawa inyo ginan maurip no Allah ikaw pa kay si ko Islam, ubag pangaruma umama, so babay, danyan maylay, piya, so kabubuntalan yan. Nagudan yan maylay piya, so manan yan na langka-langka yan. Sabab sa kanya, umaadno to, ang kutong kapakasundit yan Koreano kakawing yan, na kaad na diyang kuto afit na basiran din miyaka sundit, nagu beri na miyakang belag sudwa kata na di silang pun makang belag na aya maulaw layran na sansara so kapuin tawiran
na makablag sila man nakiataguan sa latak runding so ay man niya nakatutungan niya na gusto di kang giginaway. Gininan ay man niya na sa atura nakapangaruma na pagilay ng mama so babayag pangaruma niya. Apiapan sa babay na sasapang sa paras kasabab ko parating yan ko Allah maninikab ang takang gigita na sa kanyan na kisarayat yan so gita yan o di na diyang kuto sapang yan po para siyan uli na sunikad yan sa pantagbu sa kapagileon o pangarumon kakagiya yuti bituan o Islam sa nadra ay man yan na uli na sa ru'ya syar'iyya kailay makaayon ko agama Islam. So tuladan na dito ko sana. Sabab sa diyan ko tuladan na di kisar. At natuladan ay mananyan na matay dun sa tao na amay kama personal na suranga o tuladan yan so tito niyan akatay. Tito niyan akambubuntalan. O di naso o tuladan na daro o so ay mananyan na pagilayin ko babay. So lang ka yan na gusto kang bubulawasan yan na gusto ay mananyan na taman si ko suara niyan. Kapakaya sumama na mapangaruman yan ang mapia ibuntal ugay na dalagan niyan na sama nuto na kasendit ko uriano to. O di na mapangaruman yan subabay ang yaswaton ko tuladan na kagya makatuna siran na anto na iba na adna ilan yan o di na di pa kagagalo malakaw na taruto. Sa maruto na yan na importante na ma-personal adyang kutuwa kailaya o mamasi ko pangaruman yan nagugyang kutong kaya personal yan na sumambu so ubabay na niya kang baya-baya pagyugin yan sumama agusudi sabab sa kagya sa Rasulullah na di ganyan mambu sa freedom so mga bayi di ganyan siran sa di ganyan siran sa kabnar sa diyang kutong kapakapumiliran ko katurimahiran ko pangarumakiran sa kiyaturoon Rasul sallallahu alaihi wasallam idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid ubarkhanu pakataling pangarumaan yan sa warisan niyo na bukan ukeswat ko parang inian nagukeswat kano ko agaman yan na pakapangaruman niyo o di na tarimaan niyo na kamay ka din yung tarimaan na kabinasaan maulad si ko o pagkuriano manan yan na amay ko o pangaruma sa pangaruma na pagkilay mambu si kubabay kakagiyas adn freedom o di nakap na mga bay sa katulimera na gusto di na miyakang bayabesiran miyang gulawla ko Rasul sallallahu alaihi wasallam adun asakataw babay at piyang aruma asumiyong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dakay kralipipiya na piteruyan na Rasulullah na sumiyang arumarakon na sumiyagad sirakon si kudapan si ko lalan ko pantagwaledi apdiyan sa mga pediyan ang mga ginawa niyan na nilayakan sa kanyang nada ko o di ko pakatarima sa kaya pangaruman yan rakon nasa kotoras na karinaw to sa danyan may lesi ko nano to nasukile niya noon na sumiyang kasupuso yan sa banyan matarima adiyang kutam yang rumon so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di ganyan sa kabnar sa pitero yanon ay no kagagang ka ang mikaswing ka sumiliptang yan raka na pitero yan na uway pagi kasuya kung sumiliptang yan rakon tapi akan belag sira Rasul sallallahu alaihi wasallam
Gayanan mga ripno Allah, kailangan din o Islam adyang kutu kapakapagilaya sa yaman niyan na personal adyang kutu maka pakapendarudupaan adin din nakasinditon si Korean umasa nagu adin mabaloy agito igunsi o kapakapong ginawa Iran sa taroto. So Islam natanto niyan ayaman niya na pinbay-baitan so kapakabakon sa walay. Isa kabundigitan si aturan adyang kuto kapakabakon sa walay na so o kapiya mamili umama o piya sa kanyan mamili sa pangarumaan niyan sa aya mga sarat adyang kuta pili niyan na patsuson. Paganiron na subabay na maadno na diyang kuto ayaman na niyan na ipangaruman niyan kubabay so o tamukyan na gusto o bangansan niyan na gusto katay diyan na gusto agaman niyan. Diyan na diyang kanan patsuson mga menang piyangin sa nauraso lay pangarumo mamakubabay. Okay, na piya kaurian yan noon fakfar bidatitin taribat yada pilihani watigin pilihang katigin manay subaragamaan ka makaslang ka sa maliwanag. So ayaman ini na inan ipagpangiluban man sa mga bayi kanabay Pedro Rasol na badyang ko tatamok na yapu pangaruman na bubay na tatamukan di ayaman ang ko tatamok ro na mataw ko yagan at na yaman yan na may lain ka mataw sa kanyang kuyagan o di na nabayab mga manaw to na pasuka yan o di na makakakyagan na tanong mga loksya na malayta mo di manaw to na miya tangkad sa ginawang kas kanyan na mataw sa kanyan maguyag-uyag sa may pantag sa kakuyagan o di na at natamukyan kasanaan yan ayaman yan na din yan din kira-kirain wali hasabiha na gusto bangsa niya di ko tabangsa nagyutos o katotoo ng mga loksyan agud yuto so di kang giginaway o sira ng binabata na mapiyap-tapian so di giginaway. Mapiya, ayaman na niya na pungaruman sa babay matatando so bangsa niyan. Ay di mapiya na diyang kuto may imala o di nadataro di makakadag at dito so bangsa niyan. Ikatlo na sukatay diyan na kanaba mo puno baso o katay at tiran di kasusong bilay. So ay apaturo na katay na niya kang bilibilisan sa usayan ay apaturo na matay na so pagkaswaton so pangarumawon. Kaswaton so pangarumon nagu masuswat si ko langkayan na gusto buntalian. Ito'y katay. Madaklataw, ang bili-bili so manitaw, kukapkubi niyan ko antay matay na pangaruman niya. Ikapat, naswagaman niya. Naswagama na mira na kasirurin so kabilang ataw niya. Agaman niyan na gusto parangay niya. Na uwayang kamapili subabay baragaman na apiad yun matataruto pang kutatamo akurang so tamukyan na di mada pamilya di madakla tutungan niya na guditan to matay na bubay na asar kas kanyan na baragaman na pisak siyan dun rasol makaslang ka dun sa maliwanag si kukawiyag-wiyag ka na ay mala na si isa lungan na mauli. Pero pinaturan sa diyang kanan na kapang arumaw mama na
so aya mapia ang pangarumaan na so bugwata ginan agi so o mga bay na matatlo sira no to susun aganayron na bugwata ikadua na bitwanan na di mo ta bitwanan na maduduwa sira no to ka bitwanan aso o miyaka minim belagyan na uyawik na gusto bitwanan aso minim belagyan na miyawafat ayaman niya na miyabalo sang kananaras na ayat pinili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mapiya pengarumaan na so bugwataw niya kay salungan na so o Jabir radiyallahu anhu na sumiyong si Rasul sallallahu alaihi wasallam na Pedro yanon ya Rasulullah na miyang aromako na si Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigina ya Jabir ino bugwataw anta kabituanan na Pedro o Jabir as kanyan na bituanan na Pedro Rasul sallallahu alaihi wasallam abada niya to nakabugwataw mipsilya kas kanyan nagu mipsilya kanyan mampu nagu anto na niba na makapasindaga kano kapsindagan kas kanyan nagu kapsindagan kanyan mampu so sa manoto na ay manoto naigira bugwataw na kagidyang ko to puso yan na matutulagos ay niyan na sirkabu sabab sa dahil miyaw na ang kaon mama dahil miyaw na ang kaon nanto na iba na kabubayan yan na sangkot oras na sa kayo makapagyaton subugwataw na miplayok kapiyepya sabab sa diyang kuto sa dingkon di imbiyad nagyuto idneding kulaulan. Kung away ito toroto, dapat di ka pakay so pangarumaan so bituanan o gusto niya balo. Ugay na aya priority na so bugwata. Sabab sa diyang kuto madakla mga sabab ayamanan niyan na mialo yung mga wala matano na dauras tano sabat tano si langon mapamagusay. So Jabir na ayan sa bapakya pangarumaan yan sangkuto bituan na kagiyaden mga watayan miniganaton o karuman yan na sangkuto oras na kabubayan o Jabir mapamagpumilian yan sa mga wataang kutabubay nagu kasakudun yan siran nagiti su Rasul sallallahu alaihi wasallam na kaya pakitukan no to Jabir adiyang kuta hikman yan nagiti kaya pakayo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna hikma adna mission adna yaman yan na asaba pakya pangarumo Jabir sa diyang kutu abituanan sama na ay kanina sa kanabali ko pakay so mga bituan at pangaruman nakagya sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so lang no karuman yan na ayabubog wa tawron na sasakata so Aisha radiyallahu anha na so kalang ulang wano karuman yan na pala bituan ugay na pisan niyan tartano to kakagiyadyan ko to ayamanan niyan na Rasulullah na niyan pindilungan si ko mga umatyan na diyan ko to kadadalman yapakang bidi-bida o langon taman si ko pangkatan na gusi ko daragat diyan ikal pada sa mga naaturan o pangarumaw mama nadyang ko to ayag pangaruman yan
na so may tangkad sa ginawa niyan at yung kutabubay na talibuatan. Ano man ay kakutukay ron naman sa diyang kutabubay na madakli kang bubota na iya kakutukay ron naman na pengedugan yan so kaya bubota o inayan. Na usuin na yan na kiaripsan bubota na diyang kutumang bububay na rumarami geden sa sumiwa kinaya. Di na ni kadaklan o kaya pangadno Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na diyang kuto miya katalingumaon sa sakatamama. Jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni أصبت امرأة ذات حسب وجمال وإنها لا تلد أفتزوجها ميقتلهما أسقطهما رسول الله صلى الله عليه وسلم نبتر ينون ميقتون سببي أنتون لبنا بربان سان ميقتون سببي matay debubay ugay na diskanyan pembawata. Inu ya Rasulullah maguda sa kurkaw inu pengarumanak na ipituro Rasul na tiyan di na kung yasuiron peruman ko isa oras isagui na miuda sumpan sa dataruto na piturok man Rasul adi na miuda sumpan sa ikatulok na ini sembuhun Rasul na tiyan na tazawwajul walud alwadud fa inni mukathirun bikumul yawmal qiyamah. Pamangaruma kanu atigian si ko mga babay sa talibuataan nagu malaygagaw. Amata-mata na sa kun na ipangandaga kon sa kano so kadakliyo si sa alungan amori. Ginan inisimbog Rasul sa diyang putas sa katawa mama pangaruma sa babay adi pembuata sabab ko katay diyan na gusto pamilya niyan na bangsa niyan. Badapan aturan o kapangarumo mama na pekasong si ko titu akiwaris ko babay. Ama yan, no di na laki niyan, o di na bapa yan, na pekasongon. So pangaruma, naroon yan noon kapayag sulalagyan sa kapangarumaan niyan, kubabayan niya, pili yan. Inuto na sabab sa kagisu Islam na danyan dan tarima. So, o kawing, o dua katao, makapetepi sa taman sa diya maka, ang gulalanan yan na makaidin so wali si sadyang kutabubay. Mana, ron kapuyaga sulalag kakiran ayang kutawali akrab kubabay na siran ipakatari marka nagusiran pakaidi marka. Niyari Rasul sallallahu alaihi wasallam sang kutuwa bipantagsan ayyuma imra'a nakahat bigayri idni waliha fanikahuha batilun. Salin sa babay ayaman na niyan na piyang aruma. Dama kayo suwalin yan na so kaya pa ka, kaya kawingon, kaya pa nga rumahon na batal. Ayaman na niyan na so kaya pa nga rumahon na ribat. Na kaya suwi niya man ribat. Na kaya suwi niya man ayaman na niyan na ribat. Manam nya katulun yan makasuy, nya katulun makukumo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa din sa babay. Maki pangaruma. Saya manan yan nadama kayong so wali akrabyan na so kaya pakabaon yan sa walay na ribat. Yan. Sa mananan na wala'iyadu billah rumindong tanusik wallah. Isang kaya minibubuwa parangay ang mga surangatan sa agama, pasuan mambu o sabahat ko papamay salipagu, pagtaw tanong ang mga kaudaan, at yung kanang tigil na live-in,
manan yan, na so dua ka tao na susud na siran sa kwarto. Isa-isa sa walairan, isa-isa sa kwarto iran, isa-isa sa kakaniran, isa-isa sa kawyag-yagiran, isa sa kapakaturugiran, isa sa langon taman na tarutupad na mikurumay siran, sang kutauras ada siran makawing, na di lang dito na ino kapakataling wagusura sa makikawing tabu. Ada pinagkatunon na kaysa kawata, kaya pirang kawata, da siran dan makawing, na iya, kaya paki tukawiran na kagya kapiraan siran kawata. Sa manuto na diyanan na nabamatag ribat, adiyanan na murala, diyanan na yaman niyan ng kahinaan. Agyang kanan, ading gulawala ng kanan ading lalipin, pito manananan mapuru akan darwaka. Mihali Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nikah illa biwali. Da akatarima kakuwing, inuntabu unggulalan si ku wali akrab, wa syahidaini nagu umakamuyan sa dua amanan niya na mga saksi. Minus na diyang kuta dua saksi mga untol, absaksya nila na diyang kutu kaya idin wali na gusto kaya tarima o pangaruma. Pada pun sa aturan, adyang kanan kapangaruma na so kaudasi ko bugwataw na gusto kaudasi ko pituanan. So pangaruma na bugwataw na pagudasan, na so pangaruma na bituanan na lebih pagudasan. Sa keturun Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tunkahu at-thayyibu hatta tustamar ولا البكر إلا بإذنها. قالوا يا رسول الله وما إذنها؟ قال أن تسكت. Samananan mga uripin Allah na tiyang kundo Rasul sallallahu alaihi wasallam di magpangaruma so bituanan taman sa di makasugo na di magpangaruma so bugwataw taman sa di makayog. Ini si Rasul sallallahu alaihi wasallam anda manaya ikapakayugin mana subabay na anda manaya ikapakayugin. Babay bituanan naman ikapakayugin. Babay ayamanan yan na bugwataw ano man ikapakayugin. Aso babay bituanan na inudasan na tunay katukoyron sa kapakayugin na sumangusubugwataw ng tunay katukoyron sa niya kayo. Tinimbati pala Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab ko sira na doon ang mga alay kaya na aya inisibog Rasul na tigyan aso di niyan kaptero nagyutod ni kayugin. Allahu Akbar. So manan yan nabugulabon ng subugotaw malay kaya. O puno na siya pangarumahan kay giraw na di dun petero nagyutod din ni kayugin. Yutod ni kayaway niya. So mambusubugot bituanan na panutulan no na diyang kuto kapangarumaon na uli ng petero na minyog. Anta kabamitero na dua susunsukat pero yan. Nakatero yan, nakatero alimagyo sa kaya ginaw niya na sakon na niya kabangon ako sa walay na anto na iba na mitagas o anto na ini na kapugintawan na ay pumangningskur ka na mga loksakan na di ako niyo pasin pagkipangaruman. Na inuto na kaya sakon na ano ako niya kabangon sa walay na di ako pasin magipangaruma o di nawanawatayan na doon nakandaan na pagaligrado ng kaya mga watao. Sa maruto na haram o bataglas o bitwanan pakipangaruma o mga dudasgin. O manugumiraw sa kanyan, uda buso kagis kano. Uda buso diya kang sa kano kuraw. Na diyan ko to kaysa sart niyan sa udabu. So diya kang sa kano kuraw, uda buso kagya mapanagano sa ginawa ko. Nagyuto din ikayugin. Sa mananan mga ripno Allah na di tanwanan lapasan
kailangan apkapanganian sa idin. So pangarumaan lagit sa pagwataw gusto niya kabangon sa walay. Sama nanan na perpensadyang kutong ukit kapakabangon sa walay na subabay na igira kagagawlok siyan na ay matpiya ko babay na liyo ko ka kapiyaw kapakabalagan yan makabangon sa walay na niya sunat asubabay na giluba o mga loksyan sa kadulo na niranon ay manan yan sa kadulo na iranon sa kapangarumaan yan kuwarisan nila. Mapanood ito at pinikiran at ibu sabar dita marau ubasu watata basu pakiwata anta basu babaita na bata pano pa idulod siko mga pada mga datu ubata makuadiyaman ubata kasudi ubata makanggulaw sa pawing okay na gito nagpakaukit no to sa ayaman na maliwanag alalab ayaman buwag kapakay ang gulaw karo na so paganayron na bibilang ato ata ikadua na so katawan ka mapia igalabak mapia ayaman yan na kapaginataw katawan ka diyang kutataw na kisarikon swarisan ka ukatawan ka sa kanyan ayaman yan na malaon so agama Islam na malaon so kipapantag niyan si ko paratian yang ko Allah. Asang ko dauras nanyang gulawlas si ko masa o datutan wa Umar as kanyan sang ko dauras na isa din ko pagadatan adatu sang ko masa. Sinay ko masa Rasul sallallahu alaihi wasallam. So Umar bin Khattab nadnawatayan apakatatayan wata aso o Hafsa naso watayan Hafsa bin Umar na niya kay salungan na inidulo niyan si Uthman bin Affan na si Uthman na meturuyan na tigyan at nayawa ko sa oras sabab sa mararata ginawa niyan agu pampanutot yarima o Allah so o karuman yan dua katao panayawataw Rasul amya kasilyo ba kaya pangaruman yan kira napalayran kaya ganatan si Uthman na sangkot oras na metero yang dinya no to oras sangkot masa baskan yan pasin pangaruma na ini dulu man Umar si ko Abu Bakar na si Abu Bakar na ramig ni bilag sir na sa Umar na makatitipad ngayon sa danyan din na masambag sa Umar kaya tagun sa mamala sa Umar na niyaning si sawalay na kagiyam ako masisawalay na ito miyang paron na sukaya sa kinikaya niyan si Uthman gusto ayaman niyan na Abu Bakar o gayit na suwalla nagtabangan yan sa mga mu'minin wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin matan ahakrakon o mga mu'minin so kapanabang yakon kiran so Umar ay ningulanan niyan so kabayaw Allah gusto kabayaw Rasul na niya tutok sa pinto iyan na iya din tumyutukon na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pitero yan na ya Umar na ukubaya ka na pangaruman ako sa Hafsa na sangkot oras na sa Umar na dataryan o miyapno sa dunia sa kapipiya ginawa. Dataryan o datar miya kayo ko langit at iukibasaon sa kapipiya ginawa. Sabab sayad na makapangaruman ko atayan na sudin so datu lang ano nabi na imam mga rasul na datu mga manusia na taman si ko mga jin. Sangkot oras na miya pangarumo Rasul so Hafsa bin Umar mana aswata mi pangudo na babarakat no to awata. Diyan so pero sadyang ko to ay man niya na aturan o kapaka bangonsolay na diyan ko to amay ko o makawing
adyang ko tuwa dua katao niya kawing sumama ko babay na pagkasima igirakuan ad na pagpungawing adyang ko takap kawing yan na ad na maluron na di makatatana isa adyang ko tuwa kapunggiraw pagkawing ay pagpungdoon yan ko wali at iyan turuan ka paki pangarumakor ka so watakon sabab ko kinibdan ka kumahar apyagayunan tamo si ko Islam yuto na di makatatanaw tuwa katuro piyaki paki pangarumakor ka so watakon mana pagi pangarumakor ka so watakon na dami ang mapangaruma dapan tek na uban yan niya pangaruma kaya paki pangarumakor ka sa mutawaras na dapan makataling mamasa na koreksyon kaya kapag kontuluto na piyaki pangarumakur ka so watakon betuang kasungaran yan na gusto o apiridunyan sabab ko kiniptan ka kumahar apiyagayunan tanong si ko Islam na dito piyaki pangarumakur ka kawato manabagpaki pangarumakur ka sa ganun na may kutak na makawing siran na diyang ko to isa mala at punggulaulaan na so o kapakap kenduriya o mama ko karuman niya na bubay. Nayaman na niyan na gusto mga loks na pakap kenduri niyan suwata mga watayran. Yan isu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ini pangyatian nanan sir mga umatian at ginayda duya hadukum ilal walimati fa falyatiha ayaman niyan na o imbitara suisar kano si ko kanduri o miyakat tepi dua katao na patutunden dumar paon adyang ko to ay sarkano so ini pangyata katano Rasul ni subiya katano kantar patamo sa kutawalima after na walima na kanduri o guper piyakat tepi na gusto Rasul sallallahu alaihi wasallam na pinggulaulan yan si ko mga sahabat yan ay giram niya kabangon silang sa walay na di niyang kiran ditoon at yan barakallahu lak ulin walaw bisyatin barakatun raka wallahu ta'ala so kaya pakabangon ka sa walay na kunduri ka api asa sa timana kambing Allahu Akbar yan ang iwalima ay mapiyan po kita ng mga Muslim sa dunia na piyakat pipisulo ka tao na sangkutagawiin ay mo makadarpa na sa mga wali na kiyawing na dabon programa sirambu mga wali akrab na kaya makawing na giyang guto amitelik silang sa tlugoy na imat tlugoy na niyang ibitar silang sa sumimbali silang sa kanding o di na sumimbali silang sa sapi sa yaman niya nakanduri na nuto sa katano si na yakalalayaman tano na diyang utagawi yakap kuwing nandar pasulang unutunganay na diyang utakandar pairan na pengalangan sa mga lalan at kita no mga lantong diyang utakandar pairan na penakat sa penakat sa yaman niya na barang-barang skatan na diyang kutuwa bilik ayaman niya na di pa kasun kung sa pangaroma sang kutuwa kwarto o dinibigay ang kuta adat na sikatan ng kuto ang mga samaya na sikat na diyang kuto Allahu Akbar so Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan at yan banay niyo kung galabakyo sa mga pipiya na diniron banayin sa mga rarata so kaya biyan na yung gadiyang kuto kapakabangon sa ulayang tadwa kataw awid akal kapanakat kapangalang kaplalantong na taman sa kaloksiran na awida kalsiran dun. Ginan dito mapia si ko mga paparamayan tanong. So ayaman na ini namya daw nuto. Piya ka rumayaman to na sirambu asaksak namya kawin sumama na talugoy na likod durisiran alang namya ka matunganay na yung kumukumos ago o kapamagatwang namya pasadadun. Nabili yung kikidit ng rohiman to ay inutan to di tempo tampong sa utakap kuwing nakayiginan so mini
mini sarap berkatan ng mga surangatan sa agama. Aginan yung layran. Sa takap ko yung nandar pa lang natutungan na yan. Na sobat ang miniptan ko babay. Na ibigay ko mga tao niya ko kay gasoliniran. Na ipumigay sa printing kay terpoliniran. Pag-streamer. Na ipumigay si ko mga restaurant kapya makiauto. Ayaman na niyan na piyamedan o man isa ka plato na pipiragatos sa oras na ganun sa mga bakula, ganun sa mga tumboy, ganun sa apya ka pamda, apya ka tetanusan ko babay. Nagyang ko to apya kan dita sa mga dita so yun ang napalayanan mga mini sa berkatanwanan ng mga surakatan sa agama. Sa manuto, naptetaro sa mga tao na kambangansa na ayabangan sa mi na ipun sa sabangan na taman sa serban. Ayabangan sa mi na ipun iman to na taman si ko nabi. Allahu Akbar. Asang utawras napakatitiw ba ito. Adyang kanan kapugpug sa kubangan sa pantag sa amanan yan nakapangimpuruan. Kapakaid na usay na utabangan sa si ginawa nga pangaruma si Abdullah na watay ni Muhammad Abu Zainab. Si Abdullah na katiso kasabalayan amanan yan nasabalaranaw na kasabalayan nasabalaranaw. Sa maruto na niya turusuyin din Abu Sulok siya na niya pasat na kanabapan na paturwa langwan mga arwak na aron pindigide na langwan na niya matay. Mga tao na dia animbuatan na dia na taman ki andira. Yan napakatitiw ba ng kakapangimpuruan ng sabang sa nasuimbang mamutay siya. So ayaman na ini nakapagilang sa oras. Naguo katutong sa ayaman na niya na oras. Rami gadun mipuna takadang na ibuli discuss na niyang utwa kaw na dubang sa ira. Dahil ng ko Islam. As Islam na ayaw optimo andro na kawingan o patasaksa ka po na talugawi na kunduri tao na ayaw asuan of kakanduri na kapag among naguo kapamagatwang naguo kasilsalama na di babaling so di babaling na dan niya ilang oras tano. Sa muda oras mga oripin Allah na ginan yang kay yang mangusaitan no nagibusot tilalakayan tanoro ay ito matipikir ang mga orik no Allah na baluhin tanuan na part 2 si sadyang kay maranyan na piyabusaitan no kakagiya bakalan dua tanto sa oras tano na bukal ng kantor mamakin na di part 1 adyang kay maranyan na piyabusaitan no kung ipantag ko kapakabangon solay na gusto kinisuguno Islam ko kapangaruma na gusto aturan yan na sumpatan tanubuhi ko mga hukuman mitutumpas ang kaibandingan na gusto mga importante pag-usayin tanong ayaman yan na mga ukit-ukit na mga gunanaw sa ko kapakabangon solay. So, pumano na ko Allah, mapipiyad na ginawa niyo sa na gumapipiyang po ginawa ni si nayamala na makapamangaruma so mga umuda, ada mga karumayran na mapangarumamambu sa mga pagwatao, makapangarumakiran na sa mga pipi mga umuda, kisarikiran so mga warisan, Antonini pumanin tarupan ko Allah sa kanusan alang na niya makinag napakambarakat ng takano Allah at yung gugudan tanong nagudin niyo kalipatan na may pamangundoon niyo sa kung mga dadasig tanong na gusto mga ginaway tanong subkat tanong na niyo sang kay apya magusay tanong si sa ngarangan kay Jamiyatul Mustaqbal Al-Islami na sila na miskalubo langon ang mga bangsa niya niya makinag sa balasang kadurun wallah na si ko pakagagawan
na mapia diyan kay lecture tanong na manan yan na kisiryo si kumangap na mga ginawa niyo nagupkulay kayo adiyang kutuwa manan yan na usayan tanong kakagiya ad mapirmaminti adiyang kutakip kisaper kanu mga dauhan tanong ginamanutan niya like you na naso diyan kay Al-Mustaqbal TV channel na nauman i-programa ni si Nakisan Pair Kano sa balasangan wala sa kapkuwi niyo makinukumabandingan ng mga wala matano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.